panalo. Overload. Let's find out. Huh? 2,000 years later. Yes. No? Welcome back. Another video, another food review, mga kabingka. So, natinawanan ako ni sa una ang Scarlette'S burger, mga kabingka. So, na sila may Panginoon shawarma, mga kabingka. So, tinawanan ko og legit gapon ang ilang burger, mga kabingka. Tara, let's do this. Mo nilang burger na pangmalakasan. Yes, pangmalakasan ka things. Let's go. Huwag po kupas. 10/10. May po ng price shawarma. Pinakabago nilang kuan menu. Ito kung sa di kalami. Ingon nila nagkuan na nila mi daw, pero ako ning kuan na. Tindot ang iyang kuan, tagaan ako ni ang iyang formas 10/10. Oh, grabe iyang kuan ba, sulod, no? Arnold, spine down. Lami ada ni Juicy no bro. ni 10/10, no? Unsay prutas nga walay liso. Lami kayo. Juicy bro. So far so good. Lami kayo. Lami kailang kuan kani nga dili pang putso-putso bang shawarma nila. Nakuyo ako nga nagregindan inyong gikoy-koy. Affordable lang, no? Dua ka buok shawarma. 155 lang. Ba, affordable niya. Lami kayo. So, butang na ko ilang Facebook kaning videohan niya. Diba? Scarlette'S burger, mga kabinta. Para kung gusto mo mag-order, i-message nyo dito sa ilang Facebook. Ilang burger ba? 161. Ha? Legit kayo. Ito. Pero kukog. The best kayo. Scarlette'S burger.
I recommended nito. Ano? Mm. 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 So this kind of mm. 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 Grabe ang sis pa overload kayo. Mm. Mm. Panadong panado. So, nag-aaral ko ni rate 10 over 1,000 kilami kayo. So, so far, so good, no? Tuwasan na ako ni and off cam kay food review raman eh. So, ito po si DJ March in the place of video. See you in next my vlog mga kabingka. Babushka. The best burger. Akong natilawan yun, walang kupas yun nga po. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.